Magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Banat Bay at Bayan. ngayong araw na ito, mag-uusap na naman po tayo ng mga isyo sa lipuna. Paulit-ulit na din pa sinasabi, huwag paulit-ulit, huwag tatanga-tanga, isaksak sa kukote. Eh. Pag tama, palakpakan, pag mali banatan, galit sa chismis at fake news, ha? Linawi na po natin yan, huwag nang paulit-ulit. Hindi ho tayo tumitingin kung sino nagsasalita, kung sino nagsasabi, sino gumagawa. Ang importante, pag tama, palakpakan. Pag natin. Tama ba, Mat Lawrence? Ay, tama, tama, tama. So, ganun lang ho tayo, ah. ganun lang kasimple ho ang ating channel. Huwag ah. na ho nating iba-ibahin. Tayo ay hindi ho tayo dito mga panatiko. Hindi ho tayo dito mga robot. Hindi tayo mga zombie ayo po ay tumitingin sa ginagawa. So pag may magandang ginawa, kahit sino 'yan. Ulitin ko, kahit sino ha. Oh, eh papalakpakan natin 'yan. Pag mali, abay banata natin. Simpling, simpleng simpleng ano nga 'yan. Usapan natin 'yan dito ha. Ganyan 'no ang banateros, hindi 'yung mga zombie. Oh, simulan na. Ito na nga. Ito na nga. Oh, ano ba pag-usapan natin? Pag-usapan natin si Baste. Mamaya-maya yan. Unya-unya. Kasi, syempre, let's save the best for last. Pag-usapan natin yan pag medyo dami-dami na ang uh, nanonood. Kasi napakaganda ng iba uh, ipapaliwanag natin kung bakit uh, galit na galit si Baste. Yan. Ipapakita natin mamaya. Ha? Mamaya, uh, explain natin kung ano ba talaga ang pinagpuputok ng butsi nito. Eh, yung kanyang tatay, tila huminahon na. oh Pero tulad nga ho ng ati sinabi ka ni, hindi ho nagbabago si Pangulong Duterte. Kung sinabi niya noon, ganun pa rin. Okay? Oh, although, although, oh, baka mahihirit na dyan. Simulan ko na kagad. <laughs> Sabi, eh bakit ganun ang uh, latest press ko niya? Kaganina. Oh, kaganina. May mga sinabi daw siya na uh, uh, taliwas sa kanyang uh, mga sinabi nung uh, dabaw. Alam mo, ganito lang kasimple huya mga kababayan. Simpleng-simple lang huyan. Ah? Tandaan nyo, in everything, there is a purpose. In everything there is a perfect timing. Ika nga. Ah uh, in in uh, in a war hindi ho dapat eh uh, biran ng bira, ika nga, ba? Diba? Alam mo, maraming istorya. Alam mo ito. Uh, kung gusto niyo malaman 'ah uh, the best Do you know the best ah uh, war strategy para lang kung sa kaalaman nyo. Hindi yung libro ng ah uh, nung libro ni ano yung uh, ano ba ito? Yung Pangalan nitong libro na to, The Samurai Selling, hindi ho 'yun. Ah, kasi iba sinasabi, 'yun yung The Best ano, libro, hindi The Best ah uh, War Strategy is the Bible. The Old Testament. Yano, yano ang punong-puno ng strategy. Yano yung pinaka-wisdom on how to defeat the enemy. Okay? Hindi o nga Biblia uh, ho malalim 'yan. Kasi nga ho, yan ay historical, ika nga. Historical po yan. Hindi po yan katang-isip, hindi po yan na uh, gawa-gawa lamang, yan ay napatunayan maging ng hindi na mga Kristiyano, ito po ay napatunayan katotohanan, yan pong uh, history ng uh, Biblia. Yung mga from the, from the beginning until umabot kay Kristo hanggang sa panahon na natapos si Kristo, yan o ay punong-puno ng katotohanan. At ang isa nga sa pinakamagandang uh, istorya ng Biblia po ay yung mga panahon ng uh, gera o di kaya pakikipaglaban. Huwag niyong kakalimutan yung uh, Jericho's Wall, di ba? Alam niyo ho yun, di ba? Hindi naman nung kagad sinasabi ng Dios uh, Diyos doon, doon sa strategy na yun, na gera kagad, labang kagad. Meron talagang panapanahon yan. Easy-easy nga, ika nga. Kaya nga 'di ba sinasabi nila, if you want to learn about life, you want to learn about politics, you want to learn about uh, business, the best uh, book is the Bible. All the principles that you would see there, it's really wisdom. Talaga hong malalim. Nandyan ho lahat. Nandyan ho, kung talagang iintindihin lang ho natin na andyan po lahat. Kaya nga alam mo isang pinakamatindi ho ni eh, yung uh, uh, perfect timing for everything. I think the, the, the simplest uh, explanation of prr uh, PRRD's new press con is perfect timing. Everything would be in perfect timing. Ika nga. So, hinay garutay lang. Hinay garutay la nga. Wag ho tayong uh, uh, kasi yung iba dyan, yung mga... Tandaan ninyo, ha? Tandaan ninyo. Sa kasaysayan ng Pilipinas, marami tayong bayani. Iba-ibang ugali ng ating mga bayani mula kay Bonifacio, mula kay Antonio Luna. Iba-iba. Okay? Pero, kung meron mang isang talagang malaki ang impact, ika nga, na bayani. Malaki din naman po yung impact ng iba. Tulad nila Bonifacio. Ewan ko kung si Aguinaldo, consider niyong bayani. Di ba? Pero kung meron man talagang malaking impact pagdating sa bayani, walang iba yan kung hindi si Jose Rizal. Ha? Bakit to? Si Jose Rizal, hindi ho niya ginagamit ang damdamin niya. Siya ay matalino, mautak. Sabi nga niya, di ba, nung uh, kinukumbinsi siya na magrebolusyon na kagad, ano ang sinabi niya, hindi pa napapanahon. Eh makukulit yung iba. Di ba? Makukulit yung iba, oh. Yeah, boss Dada. Talagang gusto kaagad laban rebolusyon ganyan-ganyan. Hindi pa panahon niyan. Eh, hindi pa sa tamang panahon. Alam mo, isa 'yan sa mga kanina pagkatapos namin mag, uh, mag shooting ni ano ni ni, ni Robin. Eh nagkape kami doon, nag-usap kami tungkol sa ano, alam mo? Isa lang masasabi ko kay Robin talaga. Isa lang. Sorry to say this ha, pero ang talino nung mama. Matalino yung mama. Alam niya ang kasaysayan. Misa natutulala nga ako eh. Pag nagkikwento siya, alam mo ba yung nangyari nung ganito? Kinikwento niya yung kasaysayan. Tapos, hindi lang po siya na andun ha. Baka akalaan nyo. Meron pa kaming mga kasamang hindi ko na lang sasabihin. Pero malalalim pagdating sa history ng Pilipinas. Kino-confirm nila lahat ng sinasabi ni, ni Robin at alam nyo, napaka-importante kasi ng lahat ng bagay nasa, nasa tama. Ika nga. Hindi pa pwede pwedeng bira ng bira o lusob na lusob. etong tandaan ninyo ha, itong nangyayari ngayon, ito'y isang mapayapang revolusyon, revolusyon ng pagbabago ng isip ng taong bayan, pagbabago, kasi hindi pa huhinog. Alam nyo, ganito lang kasimple yan. Ito lang kasimple ha. Ah. Nung Davao, nagsalita ang Pangulong Duterte. Sinabi niya ang mga dapat niyang sabihin. Kung mapapansin natin, hindi pa hinog yung mga ibang alimento ng ating lipunan. Kayo na lang mag-interpret nun. Siguro alam niyo na po yun. Hindi pa hinog ang buong elemento ng at elemento sa ating lipunan yun ba, ika nga eh, yun ay test the water. Nung nakita ni Pangulong Duterte hindi pa hinog, kabig muna siya ng konti. Antayin niya munang mahinog ang lahat ng elemento sa ating lipunan. Naikwento ko na ho sa inyo ito, di ba? Yung elemento ng isang mapayapang revolusyon. Kung gusto niyo maintindihan kung bakit Uh, ganito ang tema ng pagsasalita ni Pangulong Duterte, sa tingin ko hindi pa hinog. Sa tamang panahon, mahihinog yan. Anong dapat gawin nating mga Pilipino? Kasi tayo, ramdam natin na hinog na. Ramdam natin na talagang etong namumuno sa atin ay talagang wala na ho tayong boses, ika nga. Masyado nang binababoy ang ating buwis. Masyado nang binababoy ang karapatan ng bawat Pilipino. Tandaan niyan Okay? Ngayon, kung ganito na pala nangyayari, eh bakit yung iba hindi pa? Kasi nga po, hindi pa hinog. Sa madaling salita, kailangan pa po natin maipaliwanag ito sa taong bayan at kailangan pa po maintindihan ng taong bayan kung bakit tayo na mga namulat na sa katotohanan. Actually, mulat na tayo eh. Kaya nga hindi tayo sumuporta eh. Pero dahil marami pa rin po kahit papaano ngayon na nabubulag, especially nabubulag sa ayuda, kailangan pa itong ipaliwanag iba Kailangan pa po itong ipaliwanag sa taong bayan. Kailangan pa pong maintindihan ng bawat Pilipino kung bakit tayo nagagalit. Yun ang importante. Ika nga, sa isang gera, hindi pwedeng lusob na lusob. Naintindihan natin? Hindi ho tayo pe pwedeng laban ng laban. Kasi marami ho dyan, laban lang ng laban, lusob na lusob, ano ba ang nangyayari? Nababawasan lamang po ang kanilang kawal. Bakit to? Nayayari sa kalagitnaan ng ano, ng lusob na lusob. Hindi po pwedeng ganun. Para magtagumpay sa isang mapayapang rebolusyon, kailangan po handa ang lahat ng elemento. Ay ano ay makikita ho natin yan. Hindi lang sa kasaysayan ng Pilipinas. Kaya nga nung pinipilit si Si Jose Rizal, kung babalikan nyo yung story ni Jose Rizal, marami yung pumipilit sa kanya. Mamuno na, na revolusyon. E nung napunta siya sa ibang bansa, kung maalala nyo, nagpunta siya na ibang bansa, kamot ulo siya eh. Di ba? Kamot ulo siya. Bakit? Nakita niya yung mga Pilipino, puro pa Nakita niya mga Pilipino, hindi pa handa. Hindi pa mulat sa katotohanan na tayo ay sinakop ng Espanyol at kinokontrol ng Espanyol. Naalala nyo nun? Nung pumunta siya sa ibang bansa, ang dami niya pang komento na tayo mga Pilipino daw, ang hilig lang o hindi mag-party-party. Sinabi niya na yun noon pa lang. Kaya nga ang sinabi niya, ang pag-asa ng bayan ay ang kabataan. At ang pag-asa nito ay kung tayo'y mag-aaral. Kasi nga, tayo ho ay para ho tayong ano, mga indyo, di ba? tinawag tayong indyo, ibig sabihin po parahu tayo mga walang alam. Ibig sabihin, there's no true freedom unless there is a correct understanding of what is really happening and the right knowledge. Hindi ho tayong parang mga rebelding NPA, ika nga. Hindi hu pwedeng ganun, lusob na lusob, tapos patay. <laughs> Mababawasan lang po tayo. Kaya nga sabi ko nga, meron nga ako isang nakausap Hindi eh. ko hindi eh, eh, ito kanina sa isang araw na isang opisyal ng uh, ng uh, ng AFP. Ito tinanong ko talaga ng seryoso. Sabi ko, anong anong nakikita ninyo dito sa mga nangyayari, 'di ba? Especially itong uh, administrasyon yung awa ni Marcos at ni Duterte. Alam mo sabi nila, there's no question that the, the AFP, the military, the police is really respecting PRRD. They really fully respect PRRD, they love PRRD and they don't like this administration but because the constitution says that PBBM is the chief commander, they have no choice but to follow the constitution. And tinanong ko nga so uh so what do you see on etong panawagan na ganito ganito ganito? alam mo, ang sagot lang e simpleng simple. Simple lang ang sinabi. Hindi pa hinog. Kulang pa talaga sa pagkaunawa ang lahat. Kasi ang, ang mga sundalo, sila ho yung tinitimbang ho nila ang lahat ng bagay. Hindi ho yan yung tipong banat lang ng banat. Kasi nga, they, they want to remain non-political, kasi nga, sabi nga nila, alam mo, kaming mga sundalo, kaming mga opisyal, yung mga, mga politiko natin, anim na taon lang, kami panghabang buhay. Yung buhay namin nakasalalay na sa bayan, yung buhay namin, even if mag kami, nakasalalay na sa bayan. Ibig sabihin nun, reciprocal yun. Nakasalalay, in a sense, binibigay namin ng todo namin sa gobyerno, sa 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 bayan at the same time pag naman kami retired na may pension din kami so we will not move unless hoy hoy ano ba yon sino ba tawag sandali lang si iba na naman oh Ah, oh, sandali lang. Ah, live ako, live ako. Sandali. Sandali lang, ha? Ah, sandali lang. Patayin ko lang ito, ha? Kita nang nag ano ako eh. Uh, yan, yan. May tumatawag. Delivery. So, yun lamang po yung sinasabi natin, ha? Na importante, importante, ha? Na maintindihan nun natin. Kaya dito mo makikita at dito mo ma mahihinog, di ba? Kung talaga bang ang mga Duterte supporter eh talaga bang susunod no matter what. Okay? So, don't get frustrated. Kasi may mga nafrustrate, sabi nila. Bakit tila atang nagbago si Pangulong Duterte? If you really a supporter of Duterte, hindi ka bagong salta o di kaya eh hindi ka nakikisakay lang, maiintindihan mo kung bakit ganyan si PRRD. Tandaan ninyo si PRRD magaling huyan. Magaling huyan pagdating sa communication. Hindi ho yung bitaw lang ng bitaw. May dahilan lahat yan And, importante po yung uh, uh, element of trust. Wait lang ha, wait lang ha. Wait lang, wait lang. <laughs> So, importante po yun, ha? So, eto, pag-usapan na ho natin ang uh, mga issue. Kasi, alam mo, ang dami-dami hong issue. Panoorin ho natin ito, ha? tingnan ninyo ito. Maganda ho kasi itong topic na eh. Napakaganda. Dito mo makikita ha? na ang mga Duterte eh, talagang ang puso ay para sa kanilang nasasakupan. At eto nga ho si Baste, kasi magtataka kayo, bakit kaya, minsan napapaisip ako, bakit kaya gagalit si Baste? Dahil ba nagagalit siya dahil sa inaapi yung kapatid niya? O inaapi yung tatay niya? Because of ICC? O because of the, the confidential fund of uh, VP Sara? Ano ho ba ang reason? Ito, maganda ito. Speech ni Mayor uh, Baste Duterte, na merong uh, subtitle. Okay? Mabigay sa inyong tanan. Kumusta man mo? Uh, naulanan mo, no? Tayo eh. Okay man nang basa kay Dangog. Bago ko magsugod, -so ang um, pasalamat ko kang Mayor Mike Rama uh, sa kaning ihanggi-organize nga Si not for sale. Nagsugod man eh. Huwag sa inyo ha. Ang kanangkuan. Nihatag og Para ang sarap magkaroon ng jowa ang Bisaya, ano? Mga sugod, so mga rugod eh. Pagkaya lambing-lambing mo, parang si Mayor o Duterte. <laughs> Nakon, nga maminaw sa mga agaroon. Kini taas kini ng storya, storya ng upamobo. -story, ako si Basti, oh. mayor ko sa Dabao. Oh. Uh, ayan na nga may subtitle na, hindi nyo pa maintindihan? Magbasa na lang. Lakian nga natin. May subtitle na o, oh. ayan o, oh. para malaman nyo kung bakit mayro mga bisaya sa Dabao. Oh. Ayan na, may subtitle na. Okay? Atuloy. Oh, oh, oh. Uh, para may baw lang mo, ng anong, hmm. na kabisayaan sa Dabao. Oo. Oh. Kani manggong Mindanao kani adto mm. gitawag kini nga land of promise. Ah, agoy. So, agoy, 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 Ang akong lolo, lola ba nako? Ah. Niadto na sila didto Mindanao. Ah. Nangita sa promise. Ah. Anto garon nangita lang gyapon miss promise. Pero na siya kay tambok mangud nang yuta diya ta sa Mindanao mo na land of promise na siya mo daghan may prutas dito. Oo. Oh. Onya, Onya, pag nang muka, mutanom ka, harvest, mo nang may ginatawag na kadayawan festival. Oo. Oh. Kaya giimbita man ko ni Mayor Rama, sa Rambali, salamat balik po. Niya, na basig, oh. sunod na mong kadayawan festival, pwede oh. po nga mag... Padala po mo contingency ng mga sugboanon dito po sa amuha. Ay, agoy, agoy, agoy. Para mag... Uh, kung makita kita, kita, kita tayo. Ta Suruya minindyo dito. Kay... Bisag-asa mo mo ato. Daga pero sa... Para kasing pagka nagsasalita si Basri, parang... Nasa kama lang eh. Ah, oh, agura, agura. Ah. Parang kagigising lang. Bedroom boy, si Kanga. Cool, me. Kining dabaw, kung ano siya. Hmm. Dagan po mm. ah? mm. mga bulanon. Hmm. Na bisaya. Ah? ilunggo, ilokano. Hmm. Na po'y mga tagaw. Ah? Sagol kayo, mga. Unya. Muna, karon nagsugod man ng gubot. Kay, nagtinubagay. Kani si Martin Romualdez. Uh -oh. Ah. So uh -oh. Diri, akong pagpanarbaho na igo na manggod. Uh -oh. Di man ta, okay raman personal, kaya total, politika, wag ah. Uh mag-ibatasan -oh. niya, tanan. Ang problema, manggod, naigo ang kung lugar eh. Amo ang teritoryo ba? Amo ang kining amo lugar. Yan. So sinasabi niya dito, dahil nga nag-aaway daw si speaker, nagkakaroon ng banggaan sa kanyang kapatid na si BP Sara Duterte, nadadama yung kanilang teritoryo yung Davao. Oh, bakit to? Nagsimula yan doon sa pagtanggal ng budget, pagkat ng budget ng Davao. Eh alam mo, sabi nga ng iba, eh so ibig lang ba sabihin nyo, pera-pera lang ang usapan dyan. Hindi. Kasi aminin na ho natin, huwag na ho tayo magpakalinis-linis dyan sa kamera. Kayo hong mga ano dyan, dyan sa kamera, yung speaker na nagdi-decide ng mga budget, mga proyekto ng bawat distrito. Ang ginawa ninyo, just to put pressure on mga dotertes, wala ang ginawa ninyo, tinanggal nyo talaga, kinat nyo yung budget ni Pulong. Which is affected nga yung gagawin nilang mga prad. Alam nyo ba, nasabi nga sa akin ito eh. Isang source ko from, uh, from uh, the city of Davao. Sa so, sobrang galing nga daw ni BP Sara Duterte. Nung panahon daw ni Pangulong Duterte bilang mayor, Bilang mayor to, hindi pa siya presidente. Siyempre, nagsimula sa magulo ang Davao. ba diba? alala nyo? So, para mabangon sila, nangutang ng nangutang daw ang uh, si PRRD. Which is dati mayor pa lang siya. Nangutang siya para... Ma, ma kasi tandaan ninyo, ang Davao is Mindanao. Malayong malayo sa Central Luzon which is alam naman natin pag malayo ka, hindi ka na nakakatanggap pag hindi ka sip-sip hindi ka na nakakatanggap ng ng uh, para doon sa lugar nyo. ganun daw noong panahon ni nagsimula si mayor uh, Rodrigo Duterte so marami daw siyang inutang para mapaunlad ang Davao which is wala namang problema sa mangutang eh. as long as talagang ginagamit para sa bayan so naayos naman daw yung Davao ang kinagaling nga daw ni, ni BP Sara Duterte, pagbaba ni PRRD, ang ginawang goal ni BP Sara Duterte, binayaran niya utang. So hanggang maging vice president siya, pagbaba niya bilang mayor at naging vice president siya, nawala daw ang utang ng Dabao. Maganda na sana nangyayari. Okay? And eto nga napapag napapaunlad niya Davao pinakikita ngayon ang ganda-ganda ng Davao until nagkaroon ng awayan etong si hindi eh ko alam kung na insecure itong si Tamba kay BP Sara Duterte hanggang tinanggaluin budget ng distrito nila o ng lugar nila tinanggalan ho ng budget ang nabanggit dito ay yung mismong buong Davao maybe kasi remember ganito yan eh sa ang sistema sa Pilipinas, yung LGU ko kolekta ng buwis, tapos papupunta sa national, national lang ang magbibigay sa LGU. Kaya nga 'di ba yung federalism eh, iba 'yon. Ang baligtad 'yon. 'Yun naman, kukolekta ang LGU, yung LGU ang magbibigay lang ng maliit na percentage sa national. But ngayon, ang nangyayari, LGU mangongolekta ng buwis, ang dami-daming buwis, ibibigay sa national, ang karamihan, at yung national lang ang magbibigay. So sinasabi niya nga dito, dahil sa awayan ni Romualdez at ni BP Sara Duterte, ginigipit ang Dabao. O oh, yan ang konteksto. Okay, tuloy natin. Ang Dabao. E di hapang dako man kayo siya. 2,400 square kilometers man eh. Kunya nami problema sa insurgency. Mo ni pinakaunang iso na kong istorya no. Basing matinga nga gud mong una tinuod lang tama tong ingon ni Mayor Rama. Ug pwede ta magkahiusa nganong di manggot. Pero na ay, doon ay problema eh. Ang kining administrasyon karon asa ko jo na pongot gyud kaayo story ko dako andabaw, dak, dag, dag nagbukid diha gatago ang mga NPA kani adto unya apektado ka imo ang pag-uswag kitungod di lagi magkasina di magkasinabot nga pareho ratang Pilipino sakit kay na sa amua kay kami gapaning kamot ay mga migrants good me di untak, wala magitunta me diha 30 ka to, eh, 36 anyos man ko. 30, sukat-sukat yun, pagkagamang. 36 anyos, 36 dahil daw siya? Grabe ah, para magka-edad lang tayo ah. Kahit 48 na ako ah. <laughs> Naisingit pa! <laughs> joke ah. Na, na, nakukuha niya yung sinasabi niya. Ang issue niya ka dito, kasi dito insurgents. Kaya nga kung, magta kung Papansin niyo bakit galit na galit? Ha? Huh? Kung galit, bakit galit na galit si BP Sara Duterte nung siya ay mayor pa sa mga NPA? Kasi sila ang hadlang sa pag-asenso ng Dabao. Tandaan ninyo, ganun ang ginagawa ng mga NPA. Sinisigurado nilang hindi makakarating ang tulong, sinisigurado nilang hindi uunlad ng lugar so that they can use the suffering of the people on their own agendas. Di ba naalala ninyo yan ang propaganda ng mga NPA? Gagamitin yung uh, yung mga kababayan nating naghihirap, yung mga issue, gutom para labanan ng gobyerno. Ganon ang ginagawa ng uh, mga NPA. So, kaya nga hirap na hirap po ang ang uh, gobyerno ng Davao, yung LGU ng Davao para sila ay anuhin, uh, supilin dahil nga uh, mga bundok 'yan at saka sa, pinapaliwanag nga niya, ang laki-laki, 'di ba? Davao City is the biggest city in, in the Philippines. Correct me if I'm wrong, pero yun ang alam ko eh. So ganun kahirap yung nangyayari doon. Kaya nga si Bipisara Sara Duterte nung mayor pa siya galit, nagalit siya sa mga NPA, Nanununog. ganun sila. And because of that, you need money. Tandaan ninyo, that's where intelligence comes in. Yung intelligence funds o yung confidential funds, yan o yung pinang, alam naman natin, pinanunuhul yan. Eh. Yan ang ginagamit para umasenso yung mga lugar o huwag kayo maniwala dyan sa mga yan. O ito, ito. Ganyan ang labanan eh. Napaka-importante niyan. Oh. May panaguhantod sa 34 ko, two years ago, diha pa insurgency free. Boat pa sa oh, two years ago, which is yan yung panahon na mayor si BP Sara Duterte. Oh. So, alam ko yung kaya ganito nararamdaman ni Baste. Hindi lang niya maano na ano eh. Kasi, nung panahon ng kanyang kapatid, natalo na nila naging insurgents free na sila because of of course hindi mo naman pwedeng sabihin tapang lang eh kung tapang ka lang wala ka kailangan mo ng pera hindi pa pwedeng tapang at tapang lang kailangan mo ng pondo kailangan mong gumalaw kasi dyan ni, yan eh paano ka manunuhol ng mga alam mo yon hindi ko na kailangan sabihin mga spy mga nag, nagbibigay ng informasyon dyan dyan yan eh strategy yan kailangan mo yan di ba? Ngayon, two years ago, sinasabi niya, ito yung panahon na siguro natapos si BP Sara Duterte bilang mayor. Ngayon, siya na ang sumasalo sa lahat. E para ma-maintain yung insurgents free ng Dabao, hindi pa pwedeng laway-laway lang ang puhunan. Di ba? So kailangan mo talaga ng pondo. Etong tambalos-los na to, los-los <coughs> talaga. Alam niyang masisira ang Dabao sa pamamagitan ng pagtanggal ng budget kasi alam niyang siguro binulungan siya ng isa sa mga makakaliwa. Gusto mo bumagsak ang mga Duterte? Eh di ba kaibigan niya na yung mga makakaliwang uh, sumusuporta sa NPA? Oh, gusto mo bumagsak ang mga Duterte? Tanggalan mo sila ng budget. Tingnan mo, lulusob kami dyan. Lulusob kami dyan. Guguluhin namin yan. Di ba? O oh, ito naman si ano. Ah, ganun ba? So masisira ang mga Duterte. Sasabihin na siyempre. Siyempre, wala na silang pera pang ano sa mga ano. Kaya na namin lukuhin ang mga tao doon pag wala ng pera. Ah, okay. Gusto ko yan. Go. Tanggal ang budget. Diyan na si Mayor Baste. Kuha nyo na. Ah. Wala na yung mga NPA. Salamat kay sa itong mga sundalong ni Sakripiso, mga polis na ito ni Sakripiso, anak. Ang problema ron, ako kukibaw, kung sa mong... Ya, ya, yan daw yung walang tao. Yan yung sinasabi ni ano, sintu-sintong vlogger. Yan daw yung nilangaw. Kitang-kita nyo naman, no? Ayan daw. Ayan. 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 ayan oh, kita nyo. Hanggang dulo. Oh. Sandali nga. Sandali nga. I-filter nga natin. Paliwanagin natin yan. Ha? Ah? Paliwanagin natin yan para ipahiya itong uh, si bikini ano. Itong baklang haliparot na po. May pera naman ayo magpagawa ng ngipin. Pakita lang natin ha. Ah. Ah, uh, ta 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 Sandali lang. Oh, color correction natin 'yan, ha. Filter natin. Oh, ayan. Ah. Oh. Kita ninyo. Ah, oh. kita ninyo. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Kita ninyo, ha? Ah. Oh. Yan ba ang walang tao? Ikaw vlogger na sintu-sintong baklang haliparot baklang patsupanga na nangingikil sa mga politiko nangingikil sa kapulisan yan ba ang walang tao? Sandali! Abay, tawagin-tawag tawag, ko Sandali lang, Ha? Oh, <laughs> Di ba? Sinasabi nilang uh, wala daw tao. Lahat ng mga vlogger na ensimada, yan ba sinasabi niyong walang tao? Eh kayo nga, yung concert nga ninyo eh. May concert na kayo, wala pang tao. Nasa Luzon pa yan ha? Nasa Luzon pa yan. Okay? Nasa Luzon pa yan, kayo, wala nang tao. Subukan yung dali niyang ma mausog na, mausog ba? Maisog. Mausog na sa Metro Manila, tingnan ko lang kung hindi talagang dag sa inyan. Hindi, kasi alam mo, yung baklang haliparot daw na yan, hindi ko na lang babagitin ko sino ah. Kaya daw sumisipsip yan ngayon. Kasi sabi niya doon sa isang vlogger, buti nga itong vlogger na isa, hindi niya na-record eh. Sayang eh. Hindi lang siya tarantadong katulad niya eh. Sabi, alam mo, wala akong choice ngayon eh. Kasi tutuluyan daw nila ako sa kaso pag hindi ako sumipsip sa kanila. Oh. Doon sa Alintik na concert na yan, ah, may paayuda na. Sabi nga nung uh, balita, tapos meron pang pa-concert pero walang tao. Dito, walang ayuda dyan. Kanya-kanya. Kaya nga kami hindi nakapunta eh. Oh, kaya kami hindi nakapunta. Hindi, wala naman kaming pamasahid. Kasi syempre, gastos din yan. Pamasahin Kung tinatanong nga nila ako, ba't di ka pumunta dyan? Pambihira naman, pamasahe. At uh, hotel, di ba? Eh, tapos at the same time, may eh, trabaho pa akong live. Mahihirapan po eh, hindi kakayanin. Eh, kung pupuntahan ko lahat ng mga baka mausog na talaga ako. <laughs> o, oh, ayaan nyo na. Anyway, importante naman, May deliver natin dito yung mga mensahe ng mga taong nagsalita dyan. Okay? O, tuloy natin. Ibalik na natin yung kulay, ha? O, oh. oh, ayan o. Oh, ang totoo. Da yan ang ba masasabi walang tao? Mga Ukinawa kayo talaga. Baka ang wala, wala kang tite, yun siguro. Kasi baklush ka. Tuloy. Ang problema ron, ako kibaw, kung sa gitomong, sabi nito, sa gani Jojo do Gismang, guhit-guhit sa, sa pagbibilang na, dito hindi na natin kailangan guhit-guhitan. Ayan, video mismo yan, ha? Video, kitang-kita ninyo. Ha? Anong ginawa ko? Nilagyan ko lang ng pirted, pinaliwanag ko lang. Para kitang-kita, di ba? O, oh, ayan o, oh, o. Oh. Ayan oh. Isang click mo lang, hindi na kailangan guhit-guhitan. Pak! O, oh. kitang-kita nyo na yung tao, siksikan. O. Oh. Parang merong Jesus Miracle Crusade. <laughs> Feeling Pil, pi, ko nga, nandiyan na yung, ano, yung kingdom ni Kibuloy eh, di ba? Sobrang dami ng tao na yan. Oh. Tuloy, tuloy. Pero akong duda, kini mga naapot sa Congress na mga left, na may left, okay raman ng left ka for the people. Huwag ganun, walang ganyanan, Jim Corpus. <laughs> people, ganun, center left. Nanay kuan eh, spectrum. Kani mga sobra. Ah. Kung, kung to mga armado, radical, ah. mga extremist na mga kuan. maotoy gadaot sa mga lugar. Mauto'y, di, dito yun medyo kuan ba? Nga paminaw mga guna ko, na ay bikil. Ilang kaubanon. ba nun? Kaya, karon na ay peace talks, na ay amnesty. 30 ka to e eh, kapin sukad na tao ko mauna ng problema wa pa ko na tao naa na ng problema ka na uman tungod lang ingon ane wa lang mo nagkasinabot ngano apilon man ninyo ang mga tao yon hindi lang kayo nagkaintindihan dinamay mo na mga tao Junensly, salamat po. Yan kasi ang punot dulo ng uh, Galit ni Pulong. Alam mo, sa politika kasi, sanay naman ho silang mag-away. Alam mo, sa politika, sabi nga nila, there is no permanent friends or permanent enemies. Walang ganyan sa politika. Sa politika, minsan mag-aaway kayo, minsan magkabati kayo, di ba? Minsan nga dyan, yung iba, yung quote-unquote away, eh pang media lang. Pero nagsasama-sama rin niya sa party. Pag nagpatawag si Pangulo, nandun din naman sila. Kunwari, kontrabida lang sila. Pero in reality, magkakasama rin niya mga politiko. Sama-sama yan. Kaya nga sabi niya, wala namang problema sana kung miscommunication lang. Pwede naman kayo mag-usap. Pero below the belt na po kasi yung pati yung tao madadamay yan ay gawain ng mga dilaw. Ugali ho ng dilaw yan eh. Yung madadali pati tao. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Nung si Pangulong Duterte naging presidente, alam nyo, huli niyang, di ba, nagre-reklamo nga daw, kinikwento niya pa ito, nagre-reklamo nga daw si Inday noon sa kanya. Kasi talagang ang dabaw pa daw, ang talagang hindi binibigyan masyado ng projects, hindi inayos yung airport, Totoo naman tingnan niyo airport ng Davao. Oh. Pero yung mga airport ng Kalaba ni Pangulong Duterte tulad ng Bicol. Ang ganda daw ng Bicol Airport ngayon. Walang biro, kinwento ito kasi saan nagkwento pa nga sa akin ito si si BBG kasi si BBG taga Bicol. Umuwi daw siya, nagulat daw siya sa ganda ng airport ng Bicol. no 'di ba? Kahit ang Cebu, yung Cebu bago naman sumuporta yan kay Pangulong Duterte, antagal marami ko kasi sa Cebu balimbing eh, yung mga politiko diyan. <laughs> hindi wala ng biro. Kung sino ang nakaupo, okay? Kung sino yung nakaupo, yun ang uh, kanilang kinakampihan. Pero pagka hindi pa hindi pa katulad ngayon, dati, 'di ba? Ganun ni Pangulong Duterte 'yan. Oh, gaganyan yung mga politiko ng ng Cebu kay Pangulong Duterte. Pero ngayon nagpunta sila. Ni isa lang ang sabi nga nila, isa lang daw ang uh, nagpuntang politiko, ito si Mayor Rama lang. The rest, nagkaroon pa nga daw ng meeting at talagang sinabing huwag suportahan. ba? Diba? Ganun kasi yung mga politiko na yan eh. Mga balimbing ho yan eh. Yan katotohanan sa ating uh, bansa. Kung sino'y nakaupo, yun ang sinisipsipan. Pero, nung si Pangulong Duterte nakaupo, lahat ng proyekto ng kanyang kalaban, binigay niya. Kasi nga ho, sabi, sa politika, pwede tayo mag -away. magbalak Magbalaktaktakan tayo, magbiran tayo. Pero huwag nating idamay ang tao. Yun o yung sinasabi. Huwag natin idamay ang tao. Ito nga yung sinasabi ni, ni, ni Baste. Kung meron kayo misunderstanding, kayo mag, yung kapatid ko at si Romualdez, huwag nyo namang idamay yung mga tagadabaw. Wala namang kinalaman sa si inyo eh. Kasi tandaan ninyo, ganyan ang mga Duterte. They're one family but they're they're independent of each other. Pansinin niyo 'yan. Iba ang statement ni Baste, ibang statement ni ni Tatay, ibang statement ni Bb. Sara Duterte. Pansin Pansininyo. Josephine Alamban, salamat po. Ganuno kasi sila. Hindi sila nagdidikta sa isa't isa. Oh, tuloy. Ang mga Lumad deha mga ethnic tribes na Moldova mo nang nag-antos diha kay tungod anang di magkasinabol kay na ay laing grupo ng gusto o o nga gusto magtukob pod og guberno. Una karon ang atong gobyerno nato nagpadag mga sundalo didto ang naipit ana ang mga lumad mga tribo mao na nag-antos wa sila kay asa sila mukuan mudapig dito bas NPA o diri bas gobyerno ang naipit, kanto pang mo'y nagpait ka ayo. Human karon mo nasulbad ng problema ka na balikon pag yun ninyo na... Kisa may, ah, para nasoko ko, kisa may di masoko po. But... Kisa may, uh, kiram... ani lang, anay na eh. Kini ato atong presidente ni BBM. Og ako kauban man unta mo. Mo ang gaingon ko kitungod sa usa ka korporasyon, usa ka LGU, usa institusyon na agin ay pinakaulo, pinakataas. O na sunod na o CEO ka, na vice, o unsa ba na may hierarchy ang tanan. So nagay Numutimon sa tanan. Ang ako lang gihang yung unta, ani yung tanan, nga, kaya raman unta ni tarungon, o gustohon lang nimo. mo. Kay og dili gani, it's either, di yun ni kaya gunitan ang gobyerno, or you are tolerating it. Diyan, Ngayon ang tanong, ano sa tingin ninyo? <clears throat> kaya ba? O she, he is just tolerating it? Yan yung kasi sinasabi ni Baste. Yun ang problema eh. Eh, naiipit kami dito, itong pinsan mo, na ang gulo-gulo, hindi ko alam kung kaya mo ba siya or tinotolerate mo lang, hinahayaan mo lang. Ano kaya? Hinahayaan lang o hindi niya kaya tong pinsan niya? Ano sa tingin ninyo? O oh karon, dire kane medyo ang sunod na ko istorya sa inyo, may gahuwat na ko, no? Ang istorya ko, ha? Mugani. Oo. Oh. kapuya bitaw is dinuod lang sa may ganaha king una ni about pagodere na takoy inom inom ron ta karon adminggo man no sa totoo lang sabi niya sa, sabi niya sa totoo lang nakakapagod to eh hindi alam mo ako ramdam ko yun eh kasi ko nare ikaw di ba mayor ka buong week nang tatrabaho kay eh alam mo hindi ka pumasok sa opisina mo mukha kang tanga noon Tas linggo na nga lang ikaw magpapahinga. Pupunta ka pa sa rally. I can feel him. Kasi yun din ang nasa isip ko eh. Isang buong week ako nagtatrabaho. Nagpapakapagod. Naglalaym. Nagre-research. Meron pa ako negosyo. Di ba? Tapos Sunday na nga lang. Yung panahon ko para mag-ride. Sunday na lang. Magrarally pa ako. Eh yun, ako nga na, na napapagod na eh. How much more ang isang mayor? Di ba? isang buong linggo lahat ng problema ng ng alam mo yon lahat ng problema ng constituent mo lahat ng pagpapalibing lahat ng pagpapa hingi tulong kaliwat kanan drink ka na eh, bilang mayor eh oh tapos sunday ka na nga lang ano talagang pagod na pagod na siya sabi niya nga dito eh sa totoo lang sana uminom-inom na lang ako hilig pa naman niya uminom uh, ano pa naman yan, yung ano pa yan eh, yung rocker yan, singer yan eh. So, kaya lang, eto talagang dahilan kung bakit siya nagagalit. Nung nalipay, Ma'am Bogo, nakasuroy ko dari, o at home man ko ba kayo, basta na ako dari sa Cebu. Always mana. na. Ay! Hmm. Ako gatoo ko, mas nagagwapa dari kontra sa Dabao. oo oh. oh. Ayun na. <laughs> Nakakuha niya na yung tatay niya. <laughs> mas gwapa mga tao dito kasi sa Dabao. Ay, ilonggo pala, ilonggo yun. Hindi, marami rin magaganda sa Dabaw, ah. Huwag naman. Magand, marami maganda sa Cebu. O, oh, di ba? Pero marami rin magaganda sa Dabaw. Sabi niya nga, mag-import na daw siya ng magaganda. Kaya rin Di ba? Di ba si, ano? Chismis na daw. Ano ba? Diba? Huwag ka naman chismosa kang alipa, aliparot ka. Di ba si Elena Darna na Cebu? Tama ba ko? Dapat siningit mo yun eh. Alang yari ka kay ano. Di ba si Ellen na Darna taga Cebu yun? Mga may angkan sa Cebu? Tama ba? ay nako ikaw talaga. Di makamove on baste? Ay! Ano ba? Ano ba? Gwapo ba si ano? Grabe naman yan. Tapos bumagwa pa dito kay shortage na. Ah, shortage na daw. Man. Dito rin, shortage na. Yung mga magaganda dito, nasa Japan na. Kung wala naman sa Japan, yung mga magaganda dito, nandun na sa kondominium ng mga incheck sa Pasay. Shortage na dito. Wala ka na makikita sa Metro Manila. Pag tinignan mo yung TikTok, ang daming magaganda. Asa na yung mga yun? Ayun, nandun na sa mga mga KTV, mga mga club na mga incheck. Alam mo, yan talagang kinainis ako sa mga incheck eh. Di ba? Okay, balik na story ha. No, balik na story Pero, ha. Eh. Na, ay, ni nigawas na ng People's Initiative, toa man na dito sa Dabao. Itong giingon ni Mayor Rama Ganeha, gikan sa Congress, sakto man to. Kaya dapat ang ana, kung people's good, people's good, sa tao, sa ubos good. <laughs> naghan gani, naglalis na gani, no, nanatay problema daan internally, within sa kanang, sa coalition nato aning, ang um, sa vice president o sa presidente. Human, Magdungag pag yun mo problema. Para nila, gusto nila. Pero, Hero Red Heart, salamat. Wa, pagani ay... Sa katuig pa lang ba? Mauna kong pasabot. O sa katuig pa lang, o ang concern ninyo, aning administrasyon, aning administration garon, o pagpadugay sa ila kang termino through charter change. Sige, ilarap pa Ilarap Ilara pa, me. Ilara pa me. Ay, sus ninyo. Ngoy uwaw. Aki lang mag-eleksyon. Ako pa ninyo, ang inyong buhaton, narbaho mo. Tarungan ninyo. Pakita mo sa mga tao. Tagda ninyo mga tao. Labi na itong mga nasa ubos, God. Ipabati ninyo ba? Nga namoy labot ba? Lobot ba? Unya. Unya na, unya na. Unya, unya. Unya lang. Unya. Unya, unya nga. Ulit ah. Iba mo, initan ko pag humanaan eh. <laughs> Bala na, di. Mo, Labot. ne. Abot at riron. Baruganan ko man eh. Oh, baruganan. Oh, Barugan Barugana ko, kay mo'y tanaw na kong sakto. Bisang pag ko ninyo, dagha mo kwarta, sa otoridad. Ay! O niya, karon. <laughs> Ang mahita bag, kay usbon lang nako klaro nako kay nagyaw-yaw man ko kay mo na eh, wa, di nako ka antos ba kay di, di man kay gumutengog nga tao kay ila man nako dugay na ako magsigir ra man kog barog sa inyo ato man pakyotra man unta ko. <laughs> pero karon ba naa amang it's a crisis tan nako crisis ning sitwasyon nato sa politika sa Pilipinas karon mo na kenang lang ko mo storya, ko. Onya, yaw yaw na ko. Ang manobagra ra ba? Kining speaker pod. Wa eh, mo ko kailan nimo? Alam mo, pagdating sa insultuhan, eh, matindi rin to eh, no? Parang mana sa tatay, sabi niya. <laughs> Eh, yung dami ko sinasabi, itong si speaker, kasi yun ang ano yun niya, pupunti rin niya si speaker. Ang sagot niya, di naman kita kilala. Sagot ka ng sagot, di naman kita kilala. Sabi niya. Pasag din na yung igagaw, nga manubag. No, o, oh, hayaan mo yung pinsan mo, sumagot. Yung presidente, hindi ikaw. Sagot ka ng sagot eh, di nga kita kilala. Ganong kalupeta ano. Yung palang, eh, Sabog na kagad yung ano eh, yung uh, speaker natin eh. Kaya naman pala na pikon yung speaker eh. Kung sa kinang lang <laughs> mo hmm. bagdi ikaw. Kinsa mo. ang babuya ka. Sayang, hindi ko tuloy naintindihan yung sinabi niya. <laughs> Isog lang ka kay speaker, uh, kagaron Speaker lang ka kay tungod. Ang igagaw na mo, presidente, mauna. Yan ang totoo, mauna. Kaya ka lang naging presidente. Ay, presidente speaker dahil yung pinsan mo presidente. Maunga ka. Unya unya. Sandali, sandali, sandali. Sandali. Ipakita nga natin kung may tao o wala. Oh, one, two, three, Pasok. Ah. Oh. Kadaming tao ni Re. Kitang kita tao na rin, punong-puno, hindi ano ha, ah, walang espasyo, walang espasyo, ika nga. Ah, talay, talay, talay. Hindi na kailangan bilog-bilugan. Ah, talay. Mauma hmm. na, kana nga mga butang, yun na mga, i-patronize na mo, kaya igagaw na mo, kani ato, practice pa na, kani ato pa na, sa mga Espanyol pa na, pabor-pabor ba? Hmm. Mao nang sakit. Yan. Mao nang usakay manggot. Bisag di unta na siya para diha ibutang kay ipatronize ni mo, kay pabor si mo ha. Well, di man eh, overnight yun, ang motokot mo kag nindot, ka ayong nga nasod. Oh, mga nindot. Ay, <laughs> hindi ah, nindot maganda, di ba? <laughs> oh, so, so sinasabi niya, para tayo bumalik tong panahon ng Espanyol eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba? Yan ang kinaiinisan eh. Dahil, alam mo, sa kamera, ano na yun eh? Uh, it's a accepted na talagang yung yung ano yung speaker ang nagdedesisyon sa pera ng mga kongresista sa distrito ng mga kongresista pero yung mga nakaraang speaker patas kahit ba kalyado hindi kalyado patas sila yung e problema ngayon para kang espanyol eh yung kung sino yung palakasan di ba bumalik tayo dun sa ganung klasing ano kung kani man siguro karon mo yung sitwasyon nato o kinanglan ta ni lampasan, lampasan gyud nato ni. Pero na ayo pag tubag-tubag da do kay okay ilan nimo. Tawhanan ni. Oh, hindi ka daw kilala. <laughs> Oy! Speaker, hindi ka daw kilala ni Baste. Mayaya ka naman. <laughs> In social media term,

Sabi niya kasi tumaba daw kasi dinalaya niya si Hero Valdez siya daw tumaba. Nung pumunta sa Cebu, mga auntie na lumalapit sa kanya. I can feel you. Wala pa atang dalagang lumapit sa akin at sinabing banat bay. Nakikinig ako sa iyo. Ah, talaga? Walang ganon. <laughs> Nanginginang sumblelo, oo. Oh, oh. Pero hindi naman makasagot sa tanong ko. Di ba? Ano na lang? Ano na lang? Sugalanta ka. Pero isa kalibo lang. din ka meron. Okay, kwarta. Ayaw po. Dato, manto. Oh. Isa kalibo lang. Isa kalibo oh. lang. One-five. Pakita daw ko ba nga mga tagag-ayuda nga wala yung pangalan? Eto <laughs> si si Basti, halatang nag-so social media rin eh. Pustahan na lang daw. Magpakita ka lang ng isang ayuda na wala yung pangalan mo, panalo ka na. <laughs> Oy, tambalos-los! <laughs> Yung pagiging ano mo. Kasi si Tambaluslos, pa ano ba yan eh, pagka nagsalita yan, yung pa-social pa, pa pandating. Ano, I'm a gentleman. <laughs> gentleman, pero ang baboy ng ginagawa mo kasi baboy mo. <laughs> Totoo naman eh. Diba? Eh, Hagiton ta ka. Pag sunod, baha gani. Sunod na. Asa mo to? Namo yung mga nabahaan din rin. silang <laughs> kamot kay Luoy po. Ah. Oh. Hmm. Sunod na isunog. Sige, hagi tonda ka. Hatag og ayuda. Nga imong ngan. Wa imong naong. <laughs> mm, sige. Ah, <laughs> uh, sige daw Romualdez. May hamon sayo. sa susunod na mamimigay ka, wala mo ka mo. Wala din yung pangalan mo. Hindi na mamimigay yan. Diba? Pambira, uh -uh. oo. Okay. Oh, bakas na dire. Eh, bakas oh. Sukla na to. Murkaya kaya na ni. Hmm. Uh. Ayo pangila dong nga tao. Nga ka na naman. O <laughs> bisan um, pag imuha na, ang swildo ni mo, tax, kaya po nasa taong ang swildo sa imuha. Ah. Mm, baboy man. Ah. ko, wala na maggogo Kaya naaman sila sa taas, yun. Sila may nanag-iast ron di ako. Banata na lang yuta taga. Hantod. balak ka di. Hantod ka man, ha? Soklan, taga. di hey, mag-abot, ha. ko po. Nako, ano ano -an sinabi niya? Labanan, nako malalim yun. L labanan na lang kita. Oh, banata na lang yuta taga. Hantod. Oh, banata na. Kala ko, banat ba ka na balak ka din. Oh. Soklan Lalabanan kita. Magkikita tayo. Nako po, nako po. Labanan kita. Magkikita tayo. Nako, nako, mukhang tatakbo, mukhang tatakbong uh, congressman to ah. Uh. Mukhang magpapalit sila ni Pulong. Nako po. Magandang gulo to. Hindi kasi alam mo, ito ah uh, sa totoo lang, ha. Huh? Eh ito nga sinasabi ko eh parang halos lahat ata ng mga politiko ngayon na wala ng bayag dito kay Romualdez. Ha? Totoo naman eh. Iilan lang ang mga politikong nagkaroon ng bayag dyan. Yun yung matatapang na mga kongresman na wala bayag eh. Hindi, totoo ah. Yung mga kongresman na tapang-tapangan, wala. Kay Romualdez, wala. Himod puwit sila, dila puwit sila. Puti na nga yung put niya. Kakadila ng puwit nila eh. Walang matapang na pumalag dyan kay Romualdez. Oh. Alam mo, baste, maganda yan ha. Labanan mo, magkita kayo. Sasama ako. Tatakburn ako. Kagawad. Hindi, <laughs> hey, mag-abot ha. Ginoo ko po. <arose> ako, tinood lang. Wag gusto wag kakapoy ang atong ginabuhat ron Dinood lang. Kaya naraman man unta gina nila. Eh, sila ang presidente, sila in control, na sila tanan. Di man nila buhaton, ambot wa okay ba unsa nila. Gusto sila magdugay, PIPI na sila. Sabana so, People's Initiative. PI. Pasaylo ako ninyo, ha? Nga ni kumastore, nga ni mga Pero kung single parent mo, okay, paibaw ako ninyo. <gulares> Kabulo mo, unsay pinagda pinagkatawanan, aning mo, pinagkatawanan, aning tanan. Ibakak ni mo na tagbainti bugas. Ang ang uh, bisaya ba ng bigas bugas? Tama ba ako? Ano pagkaintindi ko eh. Mm. Mga bugas. Diha kasayop. dia kasayup Scam tawag anak insert para di na taas ang storya dire. Ni manggod, ni ani na og politiko ka mo tong kag itablado. Og unsay ingno nimo timan anas tao. Mustorya kag ingon ana siguro kay tungod may na kinabuhi, naman mo'y kaya manggod. Pero, kung pila mang bugas ka sa 60, 50, kanang 30 nga diferensya sa mga nangutoy antiyan, dako kay na nga butang. Hmm, dako, ha? Mga dakol. may sinasabi niya, kung konti lang naman yung difference, okay lang. Pero kung ang difference is mga 30, di ba, medyo iba na ho yun. Sabi niya nga, yung mga politiko daw, eh, di ba, natatandaan yung sinasabi nila, sinisingin sila. Alam mo, naalala ko dyan, ha, dyan sa bugas-bugas na yan, naalala ko dyan si Isko. Kasi yan ang lagi sinasabi ni Isko eh, di ba? Wala siya anything, pero ang laway niya nasasanla. Lagi niya sinasabi yan, laway ko nasasanla. Pag sinabi ko, sinabi ko. Ibig sabihin, sisiguro din ko ma -accomplish. Eh, dito nga sa bente na bigas, eh, anong tawag dyan? scam. oh, ah, tingnan natin, tingnan natin kung may tao nga, tingnan natin. Oh, hindi na natin kailangan bilog-bilugan pa. Tingnan natin kung may tao. Oy! May tao nga. Grabe ang gandulo. O, oh, ang gandulo. Oh, ang ganyan oh. wala wala ano. Hindi na kailangan bilog-bilugan pa. Ala, nawala tuloy. Dali, dali. Pero ang mga gutom, ang mga taga bukit, ang mga, ang mga kabos, ah. dako kay na nabutang sa ilahat timan inak. ina. Hmm, nalaking bagay daw yun. Bisayunan, mo, ane. Kani, -e, kani. -e. Nagtuo mo, kaning, kaning nasura, ne. Mga tao, diri playground na ninyo, kitungod na alam mo'y gahom eh, karon timan eh, makagaba na. Nakagaba kayo, makagaba, ah, makarma kayo. Unda na gusto rya. Kapoy na ko. Hindi daw. Dagan pa man tay ko an, pero dagan pag manulti manggod. Um. Tama na to eh, kapoy na kayo, high <laughs> blood na ko. ra bang chicharon skarkar uh, malitson na pero, ko, suroy mo dito. kami, salamat kayo na maraming may kang mayor nga, makastorya maka, maka, mo dito, Thank you, kaayo. Ang ako alang, manawagan po ko, ganin, ati man anak ko. O tanawa na, ang Senado o Congress, tanawagod ninyo. Kung wala pa nang nagkandalit sinitanan, ni Tanan, nga gaaway man ng upper house o lower house, yan ang senado na to congress, galalis na sila, sila ron. Dali na na tarungon o hon lang, God. Daghan man mo, kamo, mga leader, at some point sa inyo ang balay, kung ikaw amahan, o kung ang inahan man mo na nas taas, ikaw ang leader niya, na ay samok, kaya ni mo tarungon. Pag-abot sa inyong trabaho, na kay amo, kung inyong amo, gusto tarungon ng isa ka problema, kaya tarungon. Pagbuta sa mga mas taas, pag sa gobyerno, sa barangay, na amoy eksekutibo, na amoy kapitan, kung gusto lang tarungon, kaya tarungon. Musaka ta sa sudad, ako mayor, na problema sa ako mga kunsigal, para mahuman, tarungon na to. Akong pangotana sa katas pinakataas atong presidente naa na magyud sa imuha tanan yud gunit na maginimutan nganong di man kaya tarungon alam mo ito lang masasabi ko ah mga tarungon <laughs> <laughs> mga bugas <laughs> tuloy natin bago tayo mag-comment <laughs> Oh, usahay, pag-supply gani, si mister o si Mrs. di mataro, di bang buwag. Kupo oh, lagi. Hello, hello. Nagsog man tanging. Hello, hello. Oh, kani, okay. okay na. Nagsugod man unta ta nga. Nindot ka ayo ba? Kung on bito tong nasugdan, ako ang amahan man tong kwa mo bitong usay di kay ko ganahan kay pareho mi kapilido. Pero, kung unsa man tong nasugdan unta, may tag-ipadayon to. Uh, di ba? Ano ah, na? Ah, ano na? Di man ninyo kinanglan nga, murag na, unsa ba di? Ani man guna siya? Ako, tagadabaw ko, mga tagadabaw, mga paluwing na ko. Ingnan pagigunan ning tambalos dos, <laughs> <laughs> Respeto daw. <laughs> Walay kaso ng respeto. Mo respeto ko. Labi mas taas na ako. Kuan alangan ang gipadako nga grespeto ko sa akong amahan, sa akong inahan. Mga iyo mong respeto, anin ka mo. Ayo gilak di. Kasi sabi ng uh, camera, di ba, respetuhin naman daw yung kanilang uh, Panginoon. Sabi ng mga congressman yan, nirespetuhin nyo naman yung aming Panginoon na si Speaker. Oh, sabi naman nito ni ano, wala namang problema sa respeto, nire-respeto ko nanay tatay ko eh. Pero kung gusto mong uh, ikaw, eh siguro din mong karespe-respeto ka. -resp ka. <laughs> eh kung baboy ka, baboy ka, wala tayong magawa doon, di ba? Wala <laughs> ka girespeto. Wala kaso, magpasakop ko, Magpag magpasakop ko ninyo, o maayo lang unta mo. Alam mo, dito mo makikita talaga ang difference ng mga Duterte. Kita mo, alam mo yung ramdam na ramdam mo, na ang kanilang concern is not personal. Wala namang problema, nagkasundo tayo, naging unit team tayo, di ba? Sumama yung kapatid ko sa inyo. Ang ano lang dito, wag nyo namang pagka may problema, wag nyo namang idamay yung mga taga Davao. Yun ang talagang sama ng loob nila eh. Tinatamaan na yung mga tao dito, sinisira nyo itong bayan namin. Alam mo, if there is one thing na nakuha talaga ni Dibaste sa tatay niya, yung pagmamahal sa constituent. Kasi ganun din si Pangulong Duterte eh. ba diba? Alam natin, nung bago pa naging presidente yan, pag sinabi niyang dabaw, akin to. Gano'n yung nga tawagin eh. Ibig sabihin, yung pagsasabi mo ng akin to, yung sinasabi niyang teritoryo ko namin to, it hindi ibig sabihin, we are being uh, mayabang or being king. Hindi. When they're saying na amin to, teritoryo to, ibig sabihin, amin to, pamilya namin to, dito kami, ito yung, ito yung ano namin eh. Huwag yun naman bastusin. Binabastos nyo na itong lugar namin eh. Pina, pinagaganda namin, pinalalaki namin, pinatatahimik namin, pinaganda namin ito from a very, very uh, talagang magulo na lugar noon. Maraming nagsabi sa akin magulo daw talaga dyan noon eh nung wala yung kasi simula pa lang ni Mayor, uh, tatay, digong. E eh, sobra talagang patay, kaliwat kanan ng patayan dyan dahil nga syempre alam naman natin eh, nandun niya sa, ano, sa Mindanao. Talaga namang medyo iba ang labanan dyan. Pero napatahimik nila. Naayos nila. Napaganda nila. Napa... Isipin nyo, ah. alam mo, ako maraming kaibigan, nung, lalo na noong 2000, nung, nung naging presidente si Pangulong Duterte, ang daming akong naging kaibigan taga Dabao. Alam mo nung sinasabi nila nga, tapos na si Pangulong Duterte, alam mo, sagot lang nila sa akin, oh, okay lang, pabalik naman siya sa amin. Sa amin na lang siya. Masaya kami dito sa Dabawi. eh. As a matter of fact, di ba ayaw nga nilang ibigay yung mga, yung mga, Duterte? Eh, kayo, yung mga mayor nyo dito sa Metro Manila, di ba parang gusto nyo na ipamigay? Sa inyo na lang itong mayor namin. Ang mayor namin, corrupt to eh. Oh. Si Jay Gulati, kung gusto niyang pamigay na ipamigay yung mayor nila doon eh. 'di diba? Pero 'yung mga taga Davao, ayaw nila. Kasi alam nilang mahal na mahal sila ng mga taga Davao. Kaya mga sa totoo lang itong si Baste, may potential 'to. Alam mo, nasubaybayan ko kasi ito si Baste dahil dati, 'yung ano 'to eh, ano lang siya 'yung rakista na banda. Tapos uh, hindi ko siya kilala personal ha, hindi ko siya kilala. Pero nakikita ko 'yung mga video-video niya. Ano lang yan eh, mahilig sa surfing, mahilig sa beach, mahilig sa beach pa. Ibang beach naman yun, di, joke. Di, mahilig siya sa dagat, di ba? Tapos, yan lang ang trip niyan. Uh, trip lang yan, inom, you know, tapos magbabanda, magjajaming, ganyan yan eh, di ba? Ganyan siya, pero over the years, maybe because naging vice mayor siya and eventually naging mayor siya, nakita niya na yung ano eh, yung masa, naramdaman niya na eh, na itong masa na to, kailangan pala nila ng talagang tulong. Alam mo, yan yung isang bagay na kinakamature ng ibang tao. Yan ang pinagkaiba ng galing sa LGU at saka yung laki lang sa mayamang pamilya, naging congressman, naging party list, naging speaker wala namang alam pagdating mo sa executive. Hindi naman nila na... Tanungin ko kayo. Meron mang congressman na pumupunta sa, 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 lahat ng lunsod nila? Ipupusta ko sa inyo, mga kilala lang nila, limited. Oh, yung mga tauhan lang nila. Sa totoo lang, yung mga congressman na yan, hindi naman totoong representative of the people yan. Baka yung mayor pa ang talagang tunay na representative of the people. Kasi sila ang talagang nasa ground, yung mga mayor. Yung mga congressman, yan o yung mga laking sa pamilya ng mga mayayaman sa lungsod, asa uh, sa mga probi-probinsya. Kunwari, mayaman na angkan. Etong angkan ni ganito. Tapos ano kayong gagawin natin? Takbo na lang tayong congressman kasi marami naman tayong pera. Oh. Yun yung gagawin nila. Pero pagkapanalo nila, hindi nyo na makikita yan. Makikita nyo lang yan during the campaign. Tama, mali. During sa nangangampanya, grabe, kala mo sobrang bait niya mga yan. Pero pag nanalo na sila, wawa na yan. Hindi mo na mahagilap yan. Kung gusto nyo mahagilap yung mga congressman nyo, sabihin nyo sa akin, tuturo ko kayo sa mga KTV nandun sila. Sa mga kasinong nandun sila, tuturo ko sa inyo. Ituturo ko sa inyo kung saan dito sila sa BGC nagpa-party-party. Yan ang totoo eh. Katotohanan yan eh. Hindi mo nga makikita yan sa distrito nila eh. Oh, si Sige, tanuhin ko na lang sa inyo mga nanonood. Kayo magpatunay. Yung mga nasa Pilipinas lang ang sasagot ha. Pag wala kayo sa Pilipinas, wag na kayo sumagot. Siyempre, hindi nyo masasagot to. Yung mga nasa Pilipinas, kayong mga nanonood, Tanungin ko kayo, kilala nyo distrito, uh, congressman ninyo sa distrito nyo? Sigurado ako wala pang 50% na magsasabing kilala namin kung sino dis congressman namin. Oh. Sa pangalawang tanong, yung kilala nyo congressman sa distrito niyo, nakita nyo ho ba? <laughs> Di ba hindi? Oh, si Mitch Kajahon sa Colo, hindi ko nakabisado mukha. May congressman ba ang Quezon City? Pero ang mayor, yan ang kitang-kita nyo. Lalong-lalo lalo na po sa probinsya. Sa probinsya kasi yan ang pinaka ano eh, parang tatay ng, uh, parang yan ang presidente ng lungsod eh. ba diba? Yan o yung talagang tinatakbuhan, pinupuntahan. Kaya nga napalapit si Pangulong Duterte. Alam niyo kung bakit? Anong ginawa niya dati? hindi siya nag-opisina sa loob ng opisina. Sa baba siya nag-opisina. Sa mismong entrance. Tapos, lahat ng humingi ng tulong, nakapila yan. As in, tinutulungan niya. Hindi ho siya nag-oopisina nun sa taas. Kasi nakapunta na po ako dyan eh, sa office ng uh, mayor dyan eh. Na Naalala ko nun, dinalaw namin si BP Sara Duterte. Nakapunta na po kami dyan. So, at saka si Pulong pala. Ay di, tama-tama, si Pulong din. So pinuntahan po namin 'yan. At si si Pangulong Duterte tinuro pa sa amin nung taga -dab. Alam mo ba dati dito nag-oopisina si si Mayor Duterte. Presidente na siya at that time. Tinuro niya sa amin dito. Dito lang siya pwesto. Tapos mapu pwede mo siyang kausapin anytime. La ganyan 'no kasi sa probinsya. Pag ang mayor ninyo hindi niyo nakikita, walang niya yan. Maniwala kay sa akin. Pag ang mayor niyo nagtatago, nandoon 'yan sa kabit. Pero ang mga Duterte nakikita mo. Kaya nga dito mararamdaman mo yung pagiging mature ni ano eh ni ni Baste. Dati hindi naman ganyan yan eh. Dati tahimik lang yan. inum lang ng inom yan. Kanta ng kanta. Oh, may may mga ano yan, may mga tinanong sa YouTube eh. May mga ano yan eh. May hilig kumanta yan eh, ng rock. Pero ngayon makikita mo yung maturity niya. Na talagang kita mo yung lapit niya sa tao sa mamamayan ng Davao, di ba ho? Oh? Mararamdaman mo naman sa kanya eh yun yung kanyang pinaglalaban. Nabanggit niya pa nga dito kanina eh. Kami yung tatay ko, yung presidente, magkaapelyido lang kami niyan pero magkaiba kami niyan. Napansin niya, nabanggit niya yun eh. Magkaiba, hindi kami na, hindi kami nag-iistorya eh, sabi nga, hindi nga kami nag-uusap. Kasi ganyan no sa kanila, eh, yung mga Duterte. Naalala ko nung nag-meeting nung sa Davao, nung uh, nag-meeting kami bago umakyat si Pangulong Duterte, nabanggit ko pa yan, sabi ko, Mr. President, trending po yung anak niyo si Baste ah. Ang sagot niya, bakit? Eh kasi pinagre-resign niya si Marcos. Tapos napakamot siya ng ulo, hindi niya alam. Hindi daw niya alam eh na sinabi yon. Tapos hanggang, di ba naalala niyo kinwento Ganon ganun sila sa pamilya nila. Hindi yung sila, oh ano, turuan tayo ah, ganito gagawin natin, ganito, ganito. Ah, hindi ganun. Very independent sila pagdating sa ano. At yan din yung kaninang sinabi ni Pangulong Duterte sa kanilang press con kasi paulit-ulit yung media nung no? tinatanong kung tatakbo ka ba, tatakbo ka, tatakbo ka ba. Ang sagot niya, hindi, tapos na ako, o, ganyan, ganyan. Yung mga anak ko na lang, hayaan ko na lang sila. Sila na magpatuloy. Alam mo, ngayon ko lang sasabihin ito. Ngayon ko lang sasabihin, ha? Sabihin ko kaya, o wag na. Sige, wag na lang sabihin, mamaya na lang. Pero huwag mo yun, amin naman lang. Alam, da, the... bagay. Patay mo ikuhan, di ba? Eh, ikuhan lang. Ikuhan lang, God. Wa naman ko eh, wa naman tayo laing mahimo, God. Kay, mo na yun yung sitwasyon ron. Pero, always lang kaya hapon, tama, God, ako mo, ko, mga, just nun man yung mga subuan nun. Mga lang kaya hapon, ta. Mga lantanga, lang ta nga, -okay ni tanan, o maundang ni, kasi manaog na, unsa ba na? Di, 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 paminaw sa mo. dili nga. Ah, ato e pangadje, nga ang outcome, ang outcome man ani, pagkahuman ani, ang resulta ani tanan, pabor sa mga tao, labi na sa mga gagmay na sa ubos. Muna, ako, kung mo, ako gabarug ko para ninyo, mo nang gatungtong ko dari karon. Mauna siya na ako dari. Anya, irisirba na ninyo, kay maabot ang bus amo, anya, napadong na. Oh, maabot ang tinakusgan. Bitaw. Ah. parang na-inlab yung reporter na yun, <laughs> usab, magpasalamat ko sa inyo ha. Thank you kayo sa inyong uras. Domingo ron. Pero naghatag mong oras nga. Makapaminaw po na mo, mo. mga sentimento. Ayan. Alam mo, ito lang ha. Gusto ko lang sabihin sa inyo to. Sa totoo lang, ngayon ko lang sasabihin to. And I've realized it. Uh, alam nyo, nung tumakbo si B.P. Sara Duterte sa ilalim ni Marcos, medyo Sabihin ko ba? Parang hindi ko na lang kaya sabihin. Huwag mo sabihin niyo naman. Gusto din ba gusto malaman eh. Wala naman na namang miminit na sabihin ko. Wag na lang natin sabihin, iba na lang pag-usapan natin. Toto to to. The Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality is conducting an investigation. Gusto mo malaman? <laughs> Gusto yung pinipilit ako eh. Pilitin mo ako. <laughs> Sige na. No, Ganon. Sige na. No. <laughs> Eto. Sabi naman ito. Ala, akong bilib kay Robin. Anong kinaugnayan ni Robin? Gusto kitang tuktukan? Gusto kitang tuktukan? <laughs> May nakita mo ba yung pagmumukha ni Robin do sa speech ni Baste? Ha? Bakit bigla mo nababanggit si Robin? Ano ba? Ano ba yung katangahan na yan? Ha? Bakit may mga ganyan? Baka mamaya may hihirit na. O si Tulpo, ano? Ha? Sintu-sintu ka? May nakikita kang hindi namin nakikita? O, ayan na, sige na, sabihin mo na. oh Sabihin ko na. Hindi alam nyo. Ito, this is an honest, uh, mula sa aking puso. Ito ha, uh, sabihin ko na sa inyo, honest to. mag salamat po. Mula sa aking puso, papunta sa inyong uh, puso. Sana maintindihan nyo. Nung si Bipisara Sara Duterte ay tumakbo sa ilalim ng unity. team at uh, feeling ko talaga noon, hindi siya nakinig sa kanyang tatay. May party po sa akin na parang sinasabi nga eh, bakit naman ang tigas ng ulo mo, Bipisara Sara Duterte? Bakit ayaw mong paniwalaan ng tatay mo? malamang marami sa atin ganun ng ano, ganun ng nasa isip. 'di diba? Kaya may parte sa akin na talaga nga namang sabi ko nga eh may pagsi merong paninisi, ika nga. Ano ibig sabihin noon? Kaya tayo nang kaletse bilang bayan. Eh dahil sa isang dahilan ay ang si Inday Sara Duterte. Diba? Aminin natin ang katotohanan na isang dahilan kung bakit nang kaloko-loko tayong bahay na ito. Bakit tayo bumalik sa dati? Dati, ang ayos-ayos ng bayan natin. Mga korupsyon, hindi na issue yan. Kung meron man, siguradong may hustisya tayong makakampihan. Inaasahan natin na sana siya nalang ang tumakbo And we were all frustrated nung tumakbo siyang bilang vice president. Tama, mali. And as a matter of fact, meron part sa atin na parang sinasabi na kasalanan mo kaya nanalo yan. Sa totoo naman, totoo naman eh. I really believe 100% Marcos will not win kung wala sa tabi niya si BP Sara Duterte. Tama, mali. Diba? Yun ang totoo. So, Balik ta rin natin yung senaryo. Kahit tayo nagkalolo, nagkaloko-loko, eh dahil lu dito sa ginawa ng anak ni Pangulong Duterte na pagkampi dito sa mga Marcos. Tama, mali. Pero ngunit datapot subalit, itong mga araw na nakikita ko nga, Sabi ko sa sarili ko. Wag na lang sabihin. Bukas na lang. Bukas na lang. Sige, marami salamat po. Thank you very much. Bukas na lang. <laughs> And then, then, then. <laughs> Naisip ko lang. Naisip ko lang ha. People change. Yun lang. People can change. Anong ibig ko sabihin? Maybe ako hoping that uh, VP Sara Duterte na-realize niya yan. Because of many, many things. And hindi lang siya makapagsalita ngayon dahil sa she is in the position na awkward kung siya ay magiging oposisyon awkward kung lalaban siya. Hindi magandang tignan. And also because tap na siya. Huwag eh. na siyang magsalita, baka madali pa siya. Naintindihan nyo? Whether you like it or not, no one can beat VP Sara Duterte for president sa 2028. Kahit gawin pa nung iba na tumulong, nang tumulong, nang tumulong, nang tumulong magpaayuda, hindi ho mananalo. Iba ang labanan ng eleksyon, lalong-lalo na sa mga liblib na lugar. Ibang-ibang eleksyon. And remember, sa mga pagkakataon na ito, kasi, isipin nyo, ah, ang tindi ng persekusyon sa pamilya nila. And yet, she is demonstrating strength by being meek. Ulitin ko. Kasi minsan, ang iniisip ng tao, when you are not fighting, when you are humble and meek, you are weak, which is not. The real meaning of meekness, M-E-E-K, N-E-S-S, -S o meekness, o ibig sabihin ng humble, is strength under control. Lisa Lumbaw, salamat po. Naintindihan natin, yun ang tunay na malakas. Yung taong kayang kontrolin ang kanyang power. At alam niya kung kailan ito ia-apply hindi malakas ang isang taong emosyonal at palasigaw. Yung vlogger na palamura, hindi ho strong yan. It abroad, salamat po. A real strong person ay yung taong kaya niyang kontrolin ang emosyon niya. Kitang-kita natin yan kay BP Sara Duterte. Kahit nagkakagulo na at lahat, tahimik siya. Bakit? Awkward nga naman pag lumaban siya. Kasi siya ang makikinabang ni eh. Vice President siya. Plus, she is on the top. Pag lumabang ka pa, baka mabawasan ka pa ng boto. Naintindihan mo natin? Remember, in a national election, it is uh, addition. Hindi ho yan pwedeng subtraction. Ibig sabihin, you have to gain the support of every party. Every politician. Yung ginawa ni Pangulong Duterte is a phenomena. Ibig sabihin po noon, phenomenal po lang yun. Yun know, ay once in a blue moon president na hindi sinuportahan but the people supported him. you know, ay ano, kakaiba. Okay, mo natin igaya lahat doon. Kaya nga, alam nyo, because of all of this, eh nakikita ko, sabi ko nga, ano yung sinabi ko sa inyo kahapon? Sana magkaroon pa ng mga bagong bayani, bagong mga taong uh, susunod sa yapak ni Pangulong Duterte. Ako ito lang nakikita ko so far, aside from the people that uh, I admire, like Isko and some other politicians, alam niyo naman po kung sino yung ina-admire ko, hindi ko na kailangan pa ulit-ulitin. Pero ang isa talagang nakikita ko din na maaaring sumunod sa yapak ni Pangulong Duterte ay walang iba kung hindi si Baste at si BP Sara Duterte. Ako, yun ang nakikita ko. Honestly, ah, sa ngayon, yun ang nakikita kong sabi ko nga eh di ba alam niyo naman medyo nakulangan ako kay Pangulong Duterte I want a more dictator president nung siya ay naging presidente Naalala niyo noon as a matter of fact in status ko to noon eh nung siya ay naging presidente si Pangulong Duterte na gusto ko pa ng mas dictator kesa sa nakikita ko ngayon. May status ko yun eh. Binanatan nga ako dun eh. Sabi <laughs> daw, relax lang daw ako. <laughs> you know why? Kasi malala na ang Pilipino. Sa Pilipinas, masiga ang sumusuway sa batas kesa sa nagpapatupad ng batas. Sa Pilipinas, makakakita ka ng mga Pilipinong mas galit pa pag mas mali sila. Ganun ang Pilipinas. Ang Pilipinas hindi natatakot sa authority. Yung sinasabi nilang auto, auto tar ano? Uh, parang uh, dictator si Pangulong Duterte. Malabo. Dictator ba yung nakaka-protesta ka kaliwat kanan? Namumura mo presidente kaliwat kanan, di ka naman dinimanda. Di ba? Sa totoo lang, tayo yung tipo ng walang takot na, ba na Pili bansa. Pumunta kayo sa mga bansang may takot sa leader nila. Yun ang matitino. Authoritarian. Oh, yun. Di ba? Yun po ang mga matitino. Halimbawa ho, Japan, di ba? Sa Japan, takot po sila sumuntok. Bakit? Pag sumuntok ka, kulong ka. Pag nakulong ka, ilang araw kang walang abogado. Ikaw lang. Seven days, pwede pa nilang i-extend kung gugustuhin nila. Ganun katakot ang mga ano, bakit to? Tandaan niyo, may context 'yan. Isipin niyo to ha. Ah. Ang context ng Japan noon, ang nagahari diyan mga yakuza. Mga yakuza si gayan diyan eh. Oh. Pero ang mga yakuza, kinikwento nga nila sa akin ngayon, ano na lang sila, more on image. Okay? Actually, nire-respeto na nga lang sila eh. Yung mga yakusang matitino, ah, meron kasi mga yakusang nasa baba na binubugbog. Hindi ito, walang biro ito. Kwento nga sa akin ng isang ano to eh. Isang uh, nabug, uh, nabugbog ng yakusa. Pilipino to ah. Kinuwento niya sa akin. Hindi ko na lang papangalanan yung pangalan niya ha. Kinuwento niya sa akin. Meron siyang isang kaibigang hapon. After nilang galing sa uh, isang club, pinagtulungan, pinagtripan ng mga yakusang walang kwenta, yung mga nasa baba, yung mga walang katungkulan na yakusa, yung mga balalay, pinagtripan. Ang ginawa niya, nilabanan niya. Kasi pinagtripan yung kaibigan niya, pinagtanggol niya. Hanggang umabot sila, dumating yung pulis, na ano sila, yung yakusa, tinawag ng pulis yung leader ng yakusa. Nung pagdating nung yakuza ng leader, alam nyo ginawa nung yakuza leader? Hindi ho binugbog yung Pilipinong pinagtanggol yung hapon. Alam mo ginawa? Pinagsorry sa kanya. Yung mga tauhan niya. Kasi nga, meron na silang ganong mutual respect sa authority. Kaya kung dati, parang gangster ang Japan noon, nung naging authoritarian na sila at mga pulis nang na namumuno takot na rin ang mga Yakuza na maging loko-loko. Simbolo na nga lang ang tawag sa kanila eh. Simbolo na lang. May respeto na sila sa isa't isa. Kaya tumino sila. Eh ang bayan natin, sinasapak ang traffic enforcer. Tinututukan ng baril. Binubugbog. So nung punto ko dyan? Simple lang, oh, mga kababayan. We need a strong leader. We need a strong leader. Baste is one. Marami pa namang iba. But now is baste, nakikita ko. Walang halong, alam mo, dito ko nakita yung pagiging leader ni Baste nung binanatan ni Amy na nag-question uh, na humingi na ng paumanhin. Si Baste sa akin. Hindi ko na nahimik si Baste. Sinagot. Huwag mo akong gamitin sa pag e mo sa media. Diyan, na, diyan, mo makikita na ibang tao to. Wala itong politika sa buhay niya. Atapang atao. ba? Diba? Ganun si Baste si BP Sara Duterte, ganun din. Tahimik lang, pero pag tumingin, alam mo na. Ang definition niya sa akin ng mga taga-dabaw eh. Si Pangulong Duterte, pag yan nagalit, sa ka pa niyan, mumurahin ka pa niyan. Si BP Sara Duterte daw nung mayor, pag yan nagalit, hindi ka na niyang babantaan lulusubing ka na niyan. Ganon daw si BP Sara Duterte. So, what's my conclusion? Therefore, I conclude. I think, sa ngayon, na. ang nakikita ko talagang susunod at na leader ng Pilipinas, I will throw my support kay BP Sara Duterte. I know marami mga friends ko mapo-frustrate. Kasi siyempre, iba dyan, iba gusto. Pero ako sa tingin ko, sa kalagayan ng Pilipinas, we need VP Sara Duterte to lead this country. Yun lang. And maybe, sumunod yung kapatid niya. 'di ba? 'Yun lang sa akin. Kasi nakikita ko ho. Nakikita ko. I mean, sinimulan ko 'tong pagsasalita ko by saying sumama ang loob natin dahil kinampihan niya si si Marcos. Pero ito na lang eh. This is no longer about kampi, kampi, kampi. Okay? Kahit ba kampihan niya pa ang Marcos, ang akin lang ito kung ano yung sa tingin ko makakabuti sa bayan, doon ako. Eh nakikita ko makakabuti ho itong si VP Sara. Kasi dito, itong mga nangyayaring sa, sa Pilipinas, nakikita ko yung leadership ni ano eh ni BP Sara Duterte. Isang importanteng uh, katangian ng leader ay hindi ho yung biglang nagagalit lang, biglang nag, uh, alam mo yun, yung impulsive, ika nga. We need a leader who knows how to think. Mag-isip, mag, mag patient, pero pag bumanat, di diba? ba? Swak sa banga, ikanga. nga. Yun lang sa akin. Okay. It doesn't mean na hindi ko gusto si Isko, ah. hindi yan ang punto ko. Pero mga kaibigan, ilang beses ko na pong kinausap si Isko. Ilang beses na, in, in a very, very private, uh, to the point na talagang sabi ko, kailangan ka ng bayan. wala eh. As of now, talagang sincere siya sa sinabi niya, retired siya. Even sa pagtakbo ng Senate, meron lang siyang... Huwag sabihin. Dal-dal <laughs> mo na naman banat. Wait! O oh, sige na, ito na. Meron lang siya sinabing dalawang bagay sa akin na would consider him to run for Senate. Pero wala pa kasi yung dalawa na yun. Pareho dun sa dalawa na yun na malayo pa sa para maging posible. So sa madaling salita, eh, mukhang wala pang plano si Yorme as of now. Yun, to, yun ang totoo. And I don't think, kung tumakbo ba niya ang senador ngayon, I don't think he will, he will run for 2028. Hindi yun ang, hindi sa tingin kong, ano, hindi yun ang kanyang direksyon, 2028. Malamang re-election for Senate kung nanalo siya. Hindi naman po mawawala yung, ano, eh, yung aking uh, uh, suporta sa kanya kung saan man siya tumakbo. Pero wala pa eh. Wala pa. At saka sa tingin ko, hindi siya babangga sa 2028 kay VP Sara Duterte. Malabo. He, he eto na lang ah. He respect VP Sara Duterte. I mean, uh, hindi niya babanggain yun. Yun lang. So, yun lang yung gusto kong sabihin. Ang haba ng pasakali mo. Banat ba yan eh? Magtatapag pa ba tayo ng iba? Ah. Oh. Ayun lang, oh, Ang, oh sa tama, sabi rin ni PRRD, di ba? Yung anak niya suportahan. Tama, oh. Ito, panoorin natin 'to ha. Ah. Oh. Kabilang na naman sa listahan ng worst airport sa Ang Naiya, ayon sa survey ng isang UK web. Kabi. Kabilang na naman. Nawala na yan dati time. Sa kabila nito, umaasa ang Department of Transportation na gaganda na ang naiya dahil sa privatization ng operasyon nito. Nasa frontline ng balita niya, si Gerard de la Peña. Mahabang pila sa check-in at immigration counters, matraffic papunta at minsan, brownout pa. Ilan lang yan sa mga problema kinakaharap ng Ninoy Aquino International Airport kaya ang ilang pasahero, hindi maiwasang ikumpara ang naiya sa mga airport sa ibang bansa. Pangit nga po ba talaga? Medyo. <laughs> <laughs> Yun lang, sa totoo lang po. Structural siguro, saka, sa linisan. Hanggang ngayon. Alam mo kung sa Japan siguro to nag na yung sekretary. <laughs> Oo. Meron kasi sa kanilang salitang honor eh. Sa atin hindi, pakapala na ng muka. Isip, eto ah, ganito kakapala muka eh. Dati nang maayos to eh. Dati nang maganda to. Nawala na tayo dyan. Ngayon bumalik tayo. Hindi ka pa ba nahihiya Di ba? Tapos, to the point ako, gusto ko 'yung nangyaring privatization ng San Miguel, ah, gusto ko 'yun. Pero it's like losing. It's like losing the war, kaya ibinenta mo na lang sa iba. Para sila na lang magayos kasi hindi mo maayos. Hindi ba? An anong tawag mo dun? Kahihian ka. Ganun lang kasimple 'yun, DOTR secretary, kahihiyan po ang ginagawa ninyo. Kung merong kapandangal at gusto mo'ng hindi ka ikahiya ng buong angkan mo, Isipin mo ikaw ang ikaw ang pinuno niyan. Tas malalaman ng lahat ng kamag-anak mo, ha? Sa panahon mo na naging the worst, isa sa mga the worst airport in the world. Hindi ka ba nahihiya niya? ng ang legacy mo. Oh, magpuwari, mamatay ka na, lolo ka na Halimbawa lang na lahat naman tayo mamatay na, eh, 'di ba? Mga lolo. Anak, alam mo ba? Oo. Oh. Sabihin tuwan niya sa apo niya, alam mo ba, sekretary ako dati, ha? ni Apo Laka, eh, Marcos. Ha? Ako yung sekretary ng DOTR noon. Oh, ano nga ko, Ano nga accomplishment mo, Lolo? Ah, the worst airport ang naiyano. Ha? Yan ang legacy ko. Ah, ganun ba, Lolo? Wala ka palang lang kwenta? Di ba? ah uh kasama pa rin ng naiya sa listahan ng worst airports. Sa survey na isinagawa ng UK-based website na Business Financing, hininga nila ng review ang business passengers o yung mga negosyo ang pakay sa pagbiyahe tungkol sa iba't ibang airport sa Asia. Ang binoto na best airport ng business travelers ay ang Noi Bai International Airport. Uh, papayag kayo niyan? Naging best airport yung sa Vietnam? Ako pa na? Payat pa ako dun sa Singapore eh. Kasi ang ganda talaga nung sa Singapore eh. Yung merong may fountain, parang nasa heaven. Hindi, walang biro. Punta kayo sa Singapore, yung airport nila, yung parang may fountain-fountain pa dyan. Pa may imagine mo nga itsura ng heaven eh. Parang ganun eh. Sa ganda. Pwede pa eh. Hong Kong, ang din. Ang ganda din. Di ba? Sa Kat oh, Qatar din. Naku po, isa pa dyan. Naka-carpet. Naka Bung eh. Pero yung Vietnam, tinalo tayo. Parang hindi ata ako papayag doon. Di ba? Sinundan niya ng Changi International Airport sa Singapore habang third best airport ang Hong Kong International Airport. Sa listahan naman ng worst airports, nangunguna ang Kuwait International Airport. Oh, wag naman siguro tayo makipaglaban dyan. Kazakhstan! Saudi Arabia! Alam naman po natin ng mga tao dyan at pang-apat sa worst airports in Asia, ang NAIA. Aminado naman ng Department of Transportation na maraming dapat baguhin sa NAIA. Ang mga problemang ito ang layong solusyon na ng privatization ng operasyon ng NAIA. Matatanda ang consortium ng San Miguel Corporation ang napiling mag-ayos at mag-operate ng NAIA. Tapos ngayon dumami na rin dyan yung ano, bit, -bit boys. Kasi dati pinagbawal yan eh. Yung uh, dikit na dikit na mga bitbit bit boys. Binabati po pala natin mga banateros na bitbit -bit boys -bit dyan, ha? Marami kasi mga banateros dyan, eh. <laughs> hindi, wala naman pong problema kung meron yung mga tumutulong-tulong. Pero kasi dati, bawal hong magbigay-bigay sa mga yun, eh. Iniwasan na ho yun kasi hindi magandang tignan. 'di ba? Na parang nanghihingi. Dinaig pa yung nasa karsada na nanghihingi ng konting pagkain lang po. Parang gano'n na dating eh. Ngayon, medyo ako walang problema sa akin 'yun. Kasi sanay na tayo sa gano'n. Pero ang problema ho, yung mga foreigner na ano to? Diba? This airport is designed to handle. Hindi ko kayo nahihiya, sec. Tawa pa kayo ng tawa? Kung sa Japan yan, nag-resign na yan. Baka nag-ano pa eh. Kayo parang wala lang, okay lang. Well, 35 million passengers and we have almost 50 million. No? So, ano gagawin natin? Ah. Kasalanan ng mga pasahero. Yan ang maganda. Sisihin niyo, pasahero. Kung bakit pangit ang airport natin, sisihin niyo ang pasahero. Kasi daw ang capacity lang 30, naging 50, ano na ngayon. O, oh, pasalanan ngayon ng pasahero. Anong gagawin natin? Di niya rin alam. Eh di mag-resign ka, yun ang maganda mong gawin. Uh, gagawin natin, we will implement the privatization. We will... Hindi, mag-resign ka muna. Yun siguro magandang gawin mo. Mag-resign ka, ilipat mo doon sa competent. Ayun lang kasimple eh. Kasi nung panahon ni Pangulong Duterte, naayos naman yan. Bakit ngayon? Pareho lang naman siguro ang tao noon at ngayon. We'll modernize, no? And uh, if we increase the capacity to 60 million, mag improve yung uh, travel experience sa mga pasahero. Ngayon ang problema ko talaga sa administrasyon ngayon na Kasi nung nakita ko nga yung video ni Pangulong Duterte, ang ganda nung sinabi niya doon, nakaka dab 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 daming sinabi na talaga na 'di bago siya bumaba I did my best. Hanggang dito na lang po kaya ko. Sorry po kung meron akong mga hindi nagawa. Alam mo, yun yung mga leader na kailangan natin, yung marunong mag-sorry kasi wala naman tayong problema eh. Na minsan hindi natin nakakaya ang uh, mga trabaho. Walang problema kasi party naman ng buhay natin 'yan, minsan we failed. 'Di ba? We fail. 'Di ba? nagkakaroon tayo ng uh, mga pagkukulang. Pero yung sasabihin mong, hindi kasi kasalanan pa ng tao yan, dumami sila eh. E walang, walang ano eh, walang pag-admit na mali talaga eh. Kasi unless, tandaan nyo ito unless a leader knows how to admit yung kanyang mga wrongdoings or yung kanyang mga kakulangan, eh ano po, walang magbabago. Kasi nga hindi niya alam na mali eh, yung ginagawa nila. Di ba? Sangayon naman ng mga airline sa pagpasok ng SMC Sapin Company sa operasyon ng NAIA para mapaganda ang experience sa mga pasahero sa naturang paliparan. Sa kalagitnaan ng Marso, magpipirmahan ng kontrata ang DOTR at ang bagong operator ng NAIA. At bago matapos ang taong 2024, mararamdaman na raw ng mga pasahero ang mga pagbabago rito. Pero sa pagpasok ng bagong operator, posible raw na tumaas ang gastos ng mga airlines sa naia. It will uh, also uh, impact our cost no, sa operations namin. Hopefully they will revisit para po nang sa ganon. Uh, pwede naman siguro na ma-improve muna yung services. Uh, and then we can look at uh, the impact also dun sa the rates. Sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan, magsisimula ang takeover ng San Miguel Group sa NAIA. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5. Ay nako, wala, wala talaga. Ay nako. Ay! O sige na, maraming salamat. Ne, pero ito lang, lagi nyo lang tatandaan to mga kababayan. Ito lang, gusto ko lang iwan to. I know sometimes it's so frustrating. Uh, marami were frustrated that uh, uh, parang sinasabi nila na medyo humina na o humina na yung banat ni Pangulong Duterte. Alam mo, sabi nga, pwede ko bang i to? Basta, sabi nung nakausap kong isang senador. <laughs> Sabi niya, uh, kasi uh, tinanong ko house da no how yung yung uh, ano ni pang Duterte do sa Cebu. Ang sagot niya, alam naman magmura na naman siya. Nasabi niya na yung dapat niyang sabihin. Ang maganda nga, ipinaliwanag niya yung stand niya. At ipinaliwanag niya ng clear kung ano yung gusto niyang mangyari hindi naman pwedeng lagi na lang magmumura. Kasi marami yung sa atin, yung yung mga ano ha, yung mga yung mga vloggers na who are feeding from hate only. Marami kasi mga vloggers diyan na ginagamit yung hate to fuel their content. Without the hate, they have no content. Why? Boboy, mahina utak. Kaya, they only have content na puro hate. Pag mahina ang utak mo kasi, hanggang dun lang kaya mong gawin. Hate, hate, hate. Mura, mura, mura. Hanggang ganun lang. Hindi mo kayang ipaliwanag. Hindi mo kayang laliman yung usapan. Kasi nga, puro ka-hate. Yan ang totoo. Maraming na frustrate na mga vloggers dahil hindi sila nagka-content nung sa Cebu. Pero in reality, there are a lot of content noong sa Cebu. Ano ho yun? Yung mga importanting bagay. Tulad nung speech ni Pangulong Duterte na pinaliwanag niya, ano ba talaga ang gustong mangyari? Simple lang naman po eh. Itigil yung pambababoy sa PI bigyan ng boses ang mga Pilipino? Si Basti naman, simple lang din. Kung may awa yan man sa politika, wag niyong idamay ang tao. Kasi yung tao walang kinalaman sa inyo. Yung tao, dapat ibigay natin yung serbisyo natin sa kanila. Huwag kayong mamersonal, ika nga. Ganun no, ang dating nung no kay, kay, kay Basti. So ang ganda nung nangyari nung Cebu. Kaya nga nung tinanong ko itong isang senador, sabi nga niya, alam naman magmura na magmura na naman si si Pangulong Duterte. 'Di ba? Maganda nga 'yan ipinaliwanag niya, kinlaro niya. That's inexplain ko pa nga sa kanya. Alam niyo, uh, Senator, sa to totoo lang, 'yan naman talaga 'yung sinasabi ni Pangulong Duterte ever since eh. Hindi naman siya against kay Marcos eh. Hindi naman po siya against sa kahit uh, sino mang tao. Eh. Against siya doon sa ginawa na pambababoy ng Kamara specifically ng speaker na ginagamit ho yung PI tapos naglulustay ng pera ng bayan. Yun yung sinasabi ni Pangulong Duterte pero never niya sinabing against siya sa pagbabago ng konstitusyon. Never niya sinabi yun. Kaya nga ang ano ko dito, alam niyo mga kababayan, huwag tayo mawala ng hope. I can feel what you're feeling na sometimes, di ba, parang we're where parang we are so frustrated what is happening may pag-asa pa ba kanggang uh, hanggang kailan anim na taon tong titiisin natin actually ilan taon na lang naman lima limang taon na lang tong titiisin natin pero malay nyo Pero okay magalala. Sabi nga eh it is not our job to force change. Yan ang lagi ho natin tatandaan. It is not our job to force change at higit sa lahat, hindi natutulog ang Diyos. Meron siyang paraan na pagkakatiwalaan natin. Huwag tayong feeling mas magaling pa sa Diyos. Ang importante, kung ano yung sinabi niya, ipaglaban natin ng justice, truth, and let's us be the voice of the needy. Yun ang importante dun eh. Yung baguhin ang bayan mo, baguhin yung mga dapat baguhin sa gobyerno, huwag mong isipin yan. Siya ang bahala dyan. Ang importante ay ipaglaban mo justice, ipaglaban mo ang katotohanan, at ipaglaban mo ang mga nangangailangan. Yung desisyon kung papalitan niya na ang leader, kung kailangan na bang uh, mapuno ang salop, problema na ho ng Diyos yun. Huwag na natin problemahin ho yun. Tandaan ninyo, our God is greater than our President. Or kung sino man ang nakaupo dyan. He is greater and He can see yung mga bagay na hindi natin nakikita. Kaya magtiwala na lang tayo. ba? Diba? Yun lamang po, gusto kong iwan sa inyo. Magtiwala po tayo sa ating Diyos na may, may siya sa nangyayari sa ating bayan. Hindi hu ibig sabihin, eh, wala na siyang pakialam at pinabayaan niya na tayo. Yun lamang po, marami salamat. Dan po tayo magtatapos. Can I tell you why I can hope? Why love is so hopeful? Can I tell you something? You want to know my secret? I believe that God is the only person that can change people. That God is so powerful, God is sovereign. It is not my job to force change. My job is to pray, my job is to love, and my job is to hope. And God's job is to do His part. So, what I cannot do? No problem. That is God's department. I am confident of this very thing that he who began a good work in you will perfect it until the day of Christ Jesus. Paul is saying, I am so confident of this one thing. And I'm telling you right now he who began a good work in your life, God will complete it.